Hello everyone! My name is Ayumi from Nagoya, Japan. Welcome to my channel! Hello guys! Kumusta kayo at sumunikits kita? Mag-ingat kayo palagi. So, ako ngayon ay nandito sa inyong harapan para mag-share na naman ng mga dagdag kaalaman. So, ito yung kailangan ng requirements para dun sa recognition as a Filipino citizen. So, kung napanood mo ang aking video, ayan, information about dito at pwede mo siyang panuorin. Pwede mo siyang panuorin para magkaroon ka ng idea na kung dapat bang i-dual citizen mo yung anak mo or pwede naman pala talagang hindi mo kailangan siyang i-dual para hindi siya mag-exam pagdating ng at uh, pag tungtong niya ng uh, 20 years old so kailangan niya mamili ng citizenship so pwede palang hindi mo na kailangan siyang i-dual citizen. So, Tayong uh, mga Pilipino ay meron tayong option na i-recognize ang ating anak sa Pilipinas as a Filipino citizen. Kahit hindi mo siya i-dual citizen, basta i-recognize mo lang siya as a Pilipino. Parang certificate yun na paglumabas ka, ay pag umuwi ka ng Pilipinas, ipapakita mo lang sa uh, immigration dun sa Pilipinas. Pag papasok ka din ng, pag oh, babalik ka rin ng Japan, ipapakita mo rin siya sa immigration sa Pilipinas. Pero pag immigration dito sa Japan, huwag mo nang ipapakita passport. Japanese passport lang ang ipapakita mo. Sa immigration to sa Pilipinas, ah, uh, pwede mag-apply nito. Akala ko, akala ko nga dati, pwede mag-apply dito sa Philippine Embassy, hindi pala. Sa immigration daw sa Pilipinas to ina-apply. Kasi nag-email po ako dun sa immigration dun sa Pinas. Pwede din kayong mag-email kung anong kailangan requirements. Ayan. So ibibigay din po nila. So magbibigay din sila ng contact number na pwede kayong tumawag. So pwede niyo ding gawin 'yun kung naguguluhan kayo sa binigay niyang uh, requirements. Katulad ko, naguguluhan ako so tumawag ako kung anong kailangan na requirements. So ibinigay naman sa akin at inexplain. So isishare share ko ngayon sa inyo. So guys, yung information na i-share ko sa inyo ay uh, experience to ng ating kababayan at saka nagtanong talaga ako din talaga mismo doon sa immigration sa Pilipinas. Nag-email ako at nag-response naman sila kung anong kailangan ng requirements. So kung maguguluhan din kayo sa binigay nila, pwede din kayong tumawag doon sa binigay nilang contact number. At ayun, so bago ko itutuloy guys, please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong video. So, nandito talaga ako sa content ko ang makatulong sa inyo. So, so kung ayaw nyo naman na mag-notification -no sa cellphone nyo pag nag-upload ako ng uh, video, so kahit huwag nyo nang pindutin ang bell. So, thank you, thank you so much. So, guys, ito naman ay i-share ko ang experience ng ating kababayan noong siya ay nag-process. Uh, last 2018, ang sabi niya, kailangan mo lang daw ng kisukitohon na nakatranslate sa English uh, at pinapa sa sa Japan Ministry for Foreign Affairs. Pwede din yan sa Philippine Embassy magpaganyan. At saka birth certificate ng mother na naka-apostil din. So, ayan lang po yung senior niya. Yan lang daw yung binigay niya sa immigration doon sa Pilipinas at nakapag-apply na siya a uh, uh recognized as a Filipino citizen. So yan lang daw yung dinala niya doon. At ang sabi naman sa akin sa immigration doon sa Pilipinas nung ako ay nag-inquiries about dito ay kailangan ko daw mag-report of birth muna dito sa Philippine Embassy dito sa Japan. Sa Nagoya sa Tokyo at saka sa Osaka. So magre-report of birth daw ako para magkaroon daw ako ng report of birth na isa sa mga requirements para sa recognition as a Filipino citizen. Ang anak ng Japanese na may asawang Pilipino ay meron tayong option na i-recognize as a Filipino citizen ang ating anak. Yun po ang sabi niya. Basta 'wag nating kuhanan ng Philippine passport so no mama still Japanese pa din sila hindi natanggal ang pagiging Japanese citizen nila dito sa Japan. So, re uh, recommended ko lang to siya pagka nanganak kayo dito sa Japan. Kasi pag sa Pilipinas kayo nanganak ay automatic dual citizen sila. So pag dito sa Japan nanganak, ay uh, pwede, kang, uh, pwede mong i-recognize ang anak mo as a Filipino citizen lang. Kahit hindi mo na i-dual citizen, ang anak mo ay okay lang para hindi mo, hindi niya na kailangang mamili ng citizenship pagdating niya ng 20 years old. mag exam mag-submit ng mga requirements, mabusisi pa sa pagkuha ng citizenship kung gusto niya naman na or kung gusto niya kung gusto naman ng magulang na Japanese citizen talaga yung anak nila. So wag niyo nang idudual-dual or kuhanan pa ng Philippine passport kasi ha, ang dual dito sa Japan hanggang 20 years old lang. So, pagdating niya ng 20, ay kailangan niya ng mamili ng citizenship. Ha, uh, mag-apply nito hanggang 21 years old as a Filipino citizen. So, hanggang 21 years old lang siya na pwede mo siyang i-recognize as a Filipino citizen. So ngayon guys, is share ko sa inyo sa uh, yung list ng requirements na pinasa sa akin ng uh, immigration doon sa Pilipinas at nalilito ako. Talagang tumawag din po ako sa kanila. At uh, para naman doon sa mga katulad namin mga kababayan na merong experience na ganito at uh, sana uh, mag-comment kayo din sa baba para makatulong din sa iba sa ba, baka may pwede kayong idagdag na information na kailangan na gawin. So thank you, thank you so much. Ito yung binigay ng immigration sa Pilipinas kung magkano yung babayaran ay 11,540 at nakalagay din yan yung mga listahan kung saan napupunta yung babayaran mo, ganyan. Mas maganda to siya kaysa sa Philippine passport kasi kay hindi mo kailangan tong i-renew renew katulad ng passport na kailangan mo siyang i-renew ito ay lifetime mo na to siyang magagamit. Kailangan nyo ng authenticated birth certificate of the child report of birth kung uh, pinanganak nyo po dito sa Japan. At kailangan din ng PSE birth certificate ng magulang ng bata na naka DFE apostille. At saka affidavit of citizenship na kukuha to sa uh, Philippine Embassy. Kailangan din po ng copy ng uh, Japanese passport ng anak nyo at saka copy din po ng a uh, Philippine passport ng magulang. Proof of Filipino citizenship maliban sa passport, uh, pwede mong ibigay dyan ay voter's uh, affidavit or voter's ID identification card kung hindi naman ay marriage contract mo sa Pilipinas. Or kahit anong document na magpapatunay sa iyo na natural born citizen ka sa Pilipinas, kanyang lumaki kang Pilipino, Additional requirements ay kailangan mo din magdala ng uh, kisukitohon ng anak mo at kailangan naka-English translation siya. So, ayan lang yung mga kailangan yung requirements. Pag gusto nyo mag-inquiry sa immigration sa Pilipinas, iling ko na lang yung email ad nila dyan sa description box. So, i-check nyo na lang. So, thank you, thank you for your watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! So many kita.